enhanced community quarantine. Oras na po natin, 9:12 na po ng umaga. At samantala sa mga oras na ito, alamin natin na magiging lagay ng panahon mula po sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Whether dry or wet, dapat ikaw ay prepared. Narito ang weather update. Si Ana Clorin ng Pag-asa DOST. Ana, good morning. Yes, magandang umaga po sa ating lahat. Makulim na panahon na may mahihinang mga pawala na inaasahan natin sa may Batanes at Babuyan Group of Islands. Dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa ay patuloy na makakaranas na mainit at maalinsangan na panahon na may tsansa ng pulo-pulo mga pag-ulan pagdating ng hapon at ng gabi. Dito sa Metro Manila, posibleng umabot sa 35 degrees Celsius yung ating maximum temperature, kaya panatilihin po nating hydrated yung ating mga pangatawan. Wala po tayong monitor na sama ng panahon na posibleng maka-apekto sa ating bansa in the next 3 to 5 days. At wala rin po tayong nakataas na gale warning, kaya malayang makakapalaot yung ating mga kababayan mangisda at yung gumagamit ng maliit na sasakyang pandagat. At yan po muna latest natin dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ana? So talagang napakainit na rin ang panahon. Yes, tama ano po, ba opo. naitalaan nyo na pinakamataas, yung pinakamainit? Opo, so ngayon, yung kahapon po natin nasa 34.8 degrees Celsius po yung naitala natin. Pero noong mga nakaraang weeks naman po ay umabot na rin po na around 35.6 degrees Celsius. Wow. At expect po natin na sa mga susunod na araw ay posible pa rin po itong tumaas. Okay, salamat. Maraming salamat po. Magandang umaga. Yan po si Ana Clorin ng Pag-asa DOST. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin mga kasama, 9:30 na ho ng umaga. At mamaya 9:30 ay muli naming isa sa Himpapawid Live, yung press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. At para malaman po ninyo, yung pinakahuling balita, yung pinag-usapan ho kahapon, ako ginabi ng araw po yung pagpupulong ng IATF. At isa po dyan sa pinag-usapan ay ito hong pag-extend, pagkapalawig ng ECQ, yung Enhanced Community Quarantine. Sandali lang ho, ratsada muna tayo ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Ito, positibong kaso ng COVID-19 sa Maynila, nasa higit 200 na. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Excel Radyoman 11, Eman Mortega. DZXL Report. Magandang umaga, Radyo Maneli. Pumalo na nga sa 221 ang bilang na nagpositibong kaso ng coronavirus disease sa COVID-19 sa lungsod na Maynila. Sa datos ng Manila Health Department at ng Manila Emergency Operations Center, nasa 30 na din ang namatay sa sakit habang 17 na ang nakarecover. Umabot naman sa 428 ang bilang ng person under investigation o PUIs. Pinakamaraming naitala na positibong kaso ng COVID-19 ay sa area ng Sampaloc na mayroong 63, 26 sa Tondo District 2 at tig 23 sa Santa Ana at sa Santa Cruz, Maynila. Nasa 16 naman ang positibong kaso ng COVID-19 sa Malate, kung saan 14 sa Tondo District 1 at 13 sa Pandacan. 10 naman sa Santa Mesa, tig-siyam sa Binondo, Ermita at Paco, habang 3 sa Quiapo at tig-isa sa San Andres, San Miguel at Baseco Compound. Samantala, ilang mga residente mula sa Barangay 50 sa Tondo, Maynila na naapektuhan ng krisis ng COVID-19 ang nakatanggap na ng ayudang 8,000 piso sa ilalim ng Social Amelioration Program mula sa Department of Social Welfare and Development. Ngayong araw din ay makakatanggap ng cash assistance na tig 1,000 ang bawat pamilya sa lungsod ng Maynila. Ito'y bilang bahagi ng Ordinance Number 8625 o ang CP Amelioration Crisis Assistance Fund, kung saan mabibigyan ng tig 1,000 ang nasa 568,000 na pamilya sa lungsod ng Maynila. Kasama mo sa Maynila, Radyo Man 11, Eman Mortega, Tatak RMN, DCXL 558. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. At samantala, kaso ng COVID-19 sa Mandaluyong, nadagdagan naman ng 17 at 2 bagong nasawi. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Excel Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Report. Ikinalungkot ng lokal na pamalaan ng Mandaluyong City ang bagong bilang ng kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa lungsod.
Batay kasi sa pinakabagong tala ng City Health Office ng nasabing lungsod, mula 89 na positive sa COVID-19 nung linggo, pumalo ito sa 106 matapos itong madagdagan ng 17 bagong pasyente ng nasabing virus. Maliban dito, nadagdagan din ng 2 ang bilang ng mga nasawi sa lungsod kung saan umabot na ito ng 18 virus. Pasyente maliban dito na binawian ng buhay kahapon ng dahil sa virus. Ang Barangay Highway Hills pa rin ang may pinakamaraming kaso ng coronavirus kung saan nasa 18 ito. Sumunod naman ang Barangay Plainview na may 14, 13 ang sa Audition Hills at 12 sa Barangay Mauway, 7 sa Wakwak, 6 sa Malamig at 5 sa Barangay Hulo at Daang Bangkal. 4 na Radyoman Noel Talakay, Tatak RMN, DCXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At bilang na mga namatay sa COVID-19 sa Pasay City, 8 na. Alamin natin ang detalye mula kay XL Radyoman 2, Joyce Adra. DCXL Report. Pumalo na sa 8 itong bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa Pasay City. Batay sa inilabas na datos ng Pasay Public Information Office, umakyat na rin sa 57 ang bilang ng confirmed cases ng COVID-19 sa lungsod mula sa 50. Habang ang persons under monitoring naman na mula sa 294 ay umakyat na sa 303 ang bilang nito. At nananatili naman sa 2 ang nakarecover sa naturang sakit. Samantala, ang persons under investigation of PUI sa Pasay City ay 38 na lamang mula sa 4 na po. Kasama mo sa Southern Metro Manila, Radyo Mandos, Choice Colyandas Adra, Tatak RMN, DCXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay, sandali lang ho mga kasama. Kung kapaalala muna tayo, oras na natin sa buong kapuluan. Alas 9:19. Ang oras ay hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission. Ang pag-aalaga sa manggagawa ay pag-aalaga sa bayan. Proteksyon sa manggagawang Pilipino, hatid ng Employees Compensation Commission. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay. Gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Ang DCXL 558 Radyo Trabaho ay pansamantalang mawawala sa himpapawid sa Huwebes Santo hanggang Sabado de Gloria. Ang huling broadcast ng inyong mga paboritong programa ng DCXL 558 ay sa Miyerkules Santo, alas 9 ng gabi, at muli namin ibabalik sa ere ang regular programming sa Linggo ng Pagkabuhay,
Kasabay ang live broadcast ng Easter Sunday Mass mula sa National Shrine ng Our Lady of Guadalupe na mapapakinggan ng alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Ang DCXL 558 Radyo Trabaho ay kasama nyo sa panalangin para sa kaligtasan ng bawat isa ngayong Semana Santa. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin. 9:22 na ho ng umaga. Tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue ng bayan. Trabaho lang po, walang personalan. At samantala mga kasama, yun ho, inaasahan po na i-extend pa, no? Dahil sa nagbigay na po ng pahayag si Pangulong Duterte kagabi na siya po ay pabor. Bagamat wala pang pinal na desisyon, ang sabi niya ay he inclined, sabi ho ni Pangulong Duterte to extend Luzon lockdown hanggang Abril at 30. So hanggang at 30 pa ho tayo. Nasa kanilang mga tahanan. Bagamat ang problema ho mga kasama, paano ho yung iba nating kababayan na talagang hirap na po. Kasi yung pangako po ng gobyerno ay hindi po naman nakararating. Hindi po lahat nabibigyan talaga napakahirap po mga kasama. So, pero sabi po ng Pangulo, talagang kinakailangan na ipatupad ho ito. At ang pinakamatindi ho, talagang parang pinanghinaan na ng loob si Pangulo. Napakinggan niyo ho ba? Napakinggan niyo ho ba kagabi yung kanyang statement ho mga kasama? Ako nagulat ho ako para po sa isang Pangulo na magsasalita ho ng ganon, di po ba? Alam niyo ho, di ba, ang presidente, di ba, the president should be the last person to tell his people, no? Na talagang siya po dapat yung huling tao na magsasabi sa kanyang sambayanan, sa taong bayan, na pag ito tumagal, hindi natin kakayanin. Yung mga ganun, sabi ho niya kasi kagabi, wala, pag tumagal ito, wala. Hindi natin kakayanin, wala na ako alam kung saan tayo kukuha ng pagkain, pera o ano ba, di ba? So dapat ho sa mga ganitong pagkakataon, bilang isang leader ho mga kasama, di ba, kasi kung naging emosyonal ang Pangulo, pero dapat bilang leader ho mga kasama, palakasin ho ang loob ng taong bayan, di po ba? Ang sabi niya nga ho, parang feeling niya, malas siya sa nangyari ito sa panahon niya, no? Pero marami rin nagsasabi, mukhang Mr. President, parang kami ho ang minalasata. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Di ho, sa totoo lang ho mga kasama, ngayon lang ho ako, no? Dapat ho mga kasama ay bilang isang leader, di ba, palakasin mo ang loob. Hindi, yung lahat, kahit na wala tayong pera, kaya natin yan. Bilang, halimbawa, isang ama ng sambahayan, ako gagawa tayo ng paraan, wala na tayong pera, wala na tayong budget. Hindi, kaya natin, mabubuhay tayo, gagawa tayo ng paraan. Dapat ganun po, Mr. President. Wala, pinanghihinaan po kayo ng loob. Huwag naman po ganun. Tapang niyo po, di ba? Pag may mga luloko-loko, di ba? Ipapabaril nyo, ipapatay nyo ho Yung si COVID, ipapatay nyo ho. Yun ho mga kasama. And then, napakinggan ko ho kasi kagabi, no? Napanood ko mismo yung pahayag ng Pangulo, no? Na kung saan talagang parang naging emosyonal siya na parang hindi na natin kakayanin. Huwag naman po ganon. Dapat palakasin po natin ang loob ng ating kababayan. Alam niyo ho mga Pilipino, sanay po ito. Sanay ho tayo. Sa anumang unos, sa anumang problema, sa anumang kalamidad, sa anumang mabigat na problema, lahat po natin nalalampasan po natin yan. Kahit na mahirap po tayo na bansa, kayang-kaya natin yung mga Pilipino. At sa pagkakataong ito, maganda ho, magsama-sama po tayo, di po ba? Kung ano po ang sinasabi ng ating gobyerno, manatili ho kayo sa bahay, sumunod po tayo.
Kami lang ho, kung hindi ho kami nagtatrabaho dito at ang aming profession, alam niyo naman ho lalo na po sa media, kapag meron pong kalamidad, lindol, may mga baha, biro nyo baha, talaga sinusugod ho namin yan baka pasok lang ho kami at makapunta rito sa himpilan. Ganun po kami. Lalo ngayon, di ba, may COVID-19 Di ba, ang sarap naman ho na nasa bahay ka na lang at okay naman ho aming mga boss, di ba? Binigay ho aming buong sweldo. Pwede naman magpepetex-petex kami sa bahay, pero hindi po kailangan pong pumasok at kakibat ho rito yung responsibilidad, di po ba? Ganyan din ho, pati yung mga frontliners na yung mga health workers at iba pa, napaka-importante rin ho yung mga nagtatrabaho sa mga supermarket, pharmacy, napaka-importante po ng inyo ring trabaho. Huwag ho kayo mag-absent at sana po ay alagaan din ho kayo ng kumpanya para makapagsilbi pa ho kayo sa taong bayan. Kasi napaka-importante na nakabukas po ang mga yan at huwag pong magpanik yung ating mga kababayan. Pero yun nga ho, talagang ang sabi ho ng Pangulo, sige, stay home manatili ho kayo sa inyong mga tahanan. At kasi iba ho ngayon, pag kinapitan ka ng virus ito, pwede ka na makapanghawa sa iyong pamilya. Lahat na makakasalubong mo, pwede mong hawaan Kaya napakatindi po nito, di po ba? Kaya ho nating malampasan ito. Siguro sabay-sabay po tayong manalangin at kasabay ho niyan ay yung ating pag-iingat. Di ba ang sinasabi nga nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ano ibig sabihin po niyan? Manalangin po tayo, hingi po tayo ng awa. Pero anong gagawin natin? Gagawa ho tayo. Ano pa yung gagawin natin? Mga pag-iingat, di po ba? Yun ngayon, mandatory na po inuobliga na ho tayong magsuot ng face mask. Paglalabas po tayo ng tahanan, halimbawa, yung mga naatasan na bumili po. Bumili ng pagkain sa butika o pharmacy. Yan. Naka-face mask ka dapat. Yan pa, obligado na. Mandatory na po yan. Kaya sundin po natin, mga kasama. Hindi naman po inuobliga na kinakailangan yung face mask mo mamahalin, 95 o ano man. Kung talagang walang-wala Alam nyo ho ngayon, usong-uso, may mga negosyante ho. Tiga 30 o 50 pesos, makakabili ho kayo May mga design pa O kaya naman, kung walang-wala ho, mga kasama, sabi ho kahapon, narinig ko kay Secretary Nograles, pwedeng panyo. Di ba may panyo? Usong-uso yan dati. Ako, ganyan, may malaki akong panyo. Nung high school ako, ang hilig ko, yung malaking panyo pwede mong itakip sa ilong mo. Di ba, pahahabain mo, tapos itatali mo sa likod. Mga kasama, ganun ho yun So, pwede ho. Lahat to, may mga pamamaraan. Basta't importante, tayo po ay nakasunod. At alam nyo ho, bakit ho sinasabi po ito ng gobyerno? Mga kasama. Kasi ho, para po ito sa kapakanan nating lahat. Kaya ang sabi ni Pangulo, nagagalit nga, di ba? Antitigas ang ulo yun ho, kahit sa ibang bansa, mga kasama, lalo na sa Amerika, yung mga Amerikano, antitigas ang ulo. Yan, di ang dami nang namatay, di po ba? So, yung iba, nag-iingat na ho. Lahat po tayo, wag na po nating hintayin, nakatulad po sa Italy, di ba? Yun nangyari. Kaya dapat po lahat po tayo ay sumunod. Pag sinabi pong sa bahay, bahay lang po. Kaya lang, sa panig po ng gobyerno, eto na ho, nagkaroon po ata ng problema, mga kasama. Dahil sa sinasabi na ibinigay na datos ay luma, 2015-2016, yung datos ibinigay po ng DSWD, talaga naman itong DSWD na ito, no? Tapos ngayon ay lilitaw, siyempre, 2020 na ho ngayon Sana pinakahuli siguro, latest dapat 2018 o 2019. Di po ba? Paano yung mga hindi mabibigyan? Siyempre mag-aalboruto. At meron ka pong request. Ito maganda ho yung request po ni Cavite Governor John Vic Remulla, na kung saan pati yung middle class sana ho mabigyan, mabiyayaan, dahil sa katulad po sa Cavite, marami po silang kababayan na halimbawa nakabili nga ng bahay, hulugan, marami ho mga OFW doon, hulugan kasi ang pag nakabili ka ng bahay, pag ganyan, halimbawa Cavite na medyo mura-mura dito po sa Metro Manila, napakamahal po. Hindi kakayanin talaga, no? Napakamahal.
Opo, mabibili ka ng bahay lupa. Kaya ang bagsak mo niyan, pwedeng Laguna, Cavite o Bulacan. Di po ba? Medyo mura-mura pa ng konti. Kakayanin pa, hulugan. Sabi nga po ni Governor Remulla, yung middle class sana mabigyan din po ng ayuda dahil sa nangangailangan din yan. At dudugtungan ko po yung sinasabi ni Governor Remulla na hindi lang po sana sa Cavite, sa lahat po pangkalahatan. Hindi ko mo na nakatira ka sa subdivision, maliban lang talaga yung mga first class, yung mga lalaki, siguro wala na po yun. Yung mga pangkaraniwang subdivision, hindi naman po lahat talagang mayayaman, di po ba? Talagang nakapagpundar, hunulugan, tapos ngayon iba wala na, retired na ho, di ba? O maasa sa maliit na pensyon. Mga kasama, may sakit, kulang pa nga yung pera sa pensyon, paano ho yun? Tapos yung sa middle class ho, mga kasama, na naapektuhan, di ba? May maliit na negosyo, wala ho, bagsak. Yung may trabaho, pero wala po di makapagtrabaho. So, apektado po. Pero ang middle class ho, mga kasama, linawin ko ako kasama po ako sa middle class Kami po, makikisama na ho ako kami po ay nagbabayad ng buwis. Malaki po ang bulto ng middle class. Ang kontribusyon sa buwis. Yan po mga kasama. Kaya yung iba sumasama ang loob kung sino po yung middle class. Parang yung po laging dihado. Di po ba? Di ba sa ipinatupad lang po na train law na nilagdaan at isinulong po ni Pangulong Duterte, yung train law, yung batas sa pagbubuwis. Alam niyo kung sino tinamaan doon? Yung middle class. Yung mga, siyempre, kahit pa paano, maghuhulog po ng kotse. Yung mga mumurahing kotse, hindi naman ganun, hindi naman mga high-end mga kasama. Yung po tinaasan ng buwis. Kasi yun daw ang mas maraming binibili. Ng middle class. Bino mo, sa pool na naman. Halimbawa, tapos pero pag ganito mga sitwasyon na nangangailangan laging iwan po ang middle class. Yan po ang malaking bulto na nagbabayad ng buwis. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. At alam nyo sa middle class talagang sigurado ho. Kasama ho ka dyan, bilang empleyado kasama ho ako dyan na sigurado 101% na nagbabayad po kami ng tamang buwis. Bakit po? Bago namin matanggap ang sweldo, kaltas na po wala na ho kami. Wala na hong kawala. Wala na hong palag. Di po ba? Pag tinanggap po namin yung aming sweldo, kinsenas katapusan, bawas na po. Kumbaga sa neto na. Neto na ho. At tinanggal na ho yung kontribusyon sa SSS, sa Pag-ibig Fund, sa yung buwis, lalo na yung buwis. Kaya dito sa amin kapag di ba, sumeldo 15, 16, lahat nagkakamutang ulo. Taas ang buwis, ang taas naman ng tax dito. Tuwing ganun sweldo. Tapos pero pag bigayan na po ng biyaya, wala, hindi, kinakailangan yung pinakamahirap pinakamahirap. Yun po ang bibigyan. Okay po yan. Ako naman sang-ayon po ako dyan. Dapat talagang tulungan po yung mga mahihirap. Nating kababayan na talaga namang nangangailangan. At siyempre, maswerte ho yung iba na kahit pa paano nakakain ng 3 beses sa loob ng isang araw. O minsan lagpas pa, may mga merienda po. Okay po yan. Tulungan po yung mga mahihirap nating kababayan. Linawin ko po yan. Pero sana yung nasa middle class, mga kasama, sana po ay matulungan din. Hindi po lahat ng mga nasa middle class sa panahong ito dito po sa lockdown na ito, hayahay ang buhay. Hindi po ganon. Siguro meron namang mga pamaraan Hindi po ba? Good morning kay Julius Bernabe Reyes. Nasa Tugigaraw City ka na, Cagayan? Diyan ka na ba nakabase ngayon? Partner? Julius, good morning sa'yo. At good morning kay sino to? Jemski Escobar, Heart Lover. Okay? Heart Lover, okay? So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa ating palatuntunan. At siyempre yung
Facebook Live po tayo sa Mediamanely at dito rin po sa RMN DCXL 558 Manila. So inaantabayanan lang po natin ang press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Sandali ho, magkapaalala muna tayo. Ang oras natin 9:37. Marumi ba ang iyong dugo? Huwag magpabaya kaibigan. Mag-Santon Plus Gold na. Santon Plus Gold. Dahil ito'y subok na makatutulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ang Santon Plus Gold ay merong ampalaya, mangosteen, malunggay, spirulina at garlic. Kaya mag-Santon Plus Gold na. Mabibili sa mga butika. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Santon Plus Gold. Kung nga pala, nilubuan ako ng bukol sa aking suso. Subukan ko ang Santon Plus Gold, 2 kapsula, 3 times a day sa loob ng 3 buwan. Lumiit ang bukol sa suso ko. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na pinili ko sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya, misis, mag-Unique Toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DZXL. Radyo Trabaho. DZXL. Ang inyong gabay sa hanap buhay. 558. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, balik ko tayo mga kasama dito po sa ating palatuntunan at sa ilang sandali, papasok na po yung press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na siya ring spokesperson ng IATF, yung Interagency Task Force, na kung saan sila po ang nagbibigay po ng mga rekomendasyon kaugnay po ng itong COVID-19, itong krisis na nangyayari dito po sa ating bansa. At good morning ko muli kay Julius Benjamin Reyes, si Domenico Marco Barba Jr. At gayon din si Heidi Nicodemus. Ma'am, good morning po sa inyo. Aya Yupangko. Paring Aya, good morning Kay Arnold Gabatin, John Danga at Janine Ann Monaco. Okay, good morning po sa inyo lahat at tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating balitaan at talakay pa rin sa ating mga issue. At habang inaantabayanan natin, ito pong si Secretary Nograles sa ilang sandali, ngayon. Okay, nag-i-start na. Pakinggan na po natin si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Andyan sila, mapaglingkuran lamang ang taong bayan. Last night, the IATF passed 2 resolutions. IATF Resolution number 20 and IATF Resolution number 21. Babasahin ko muna ang laman ng unang resolution, ang Resolution number 20. The IATF formally recommends to the Office of the President the extension of the implementation of the Enhanced Community Quarantine or ECQ in the entirety of Luzon up to April 30, 2020, 11:59 p.m. provided
that all exemptions granted by the Office of the President or the IATF shall continue to be in effect for the duration of the extended ECQ. Provided further that such extension of the ECQ shall be without prejudice to the discretion of the President to relax that implementation of the ECQ in some local jurisdictions or the granting of exemptions in favor of certain sectors such as public health considerations and food security may warrant. Formal na inirekomenda ng IATF ang pag-extend ng ECQ hanggang 11:59 p.m. ng April 30, 2020 na kay Presidente po ang discretion na i-relax ito sa ibang lugar at i-exempt ang ibang sektor depende sa public health considerations at food security. Lahat po ng exemption sa ECQ na na-announce na po dati ng IATF, tuloy pa rin po. Ito naman po ang nilalaman ng pangalawang resolusyon, Resolution number 21. Letter A. The recommendations of the Department of Labor and Employment for the Social Amelioration Program for the Formal Workers sector as presented are hereby approved. For this purpose, the IATF supports the approval and immediate release of the requested budget by the Department of Labor and Employment amounting to 5 billion pesos in order to defray the costs of the following social amelioration programs. Number 1, COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP for affected overseas Filipino workers and local workers. 2, tulong panghanap buhay sa ating displaced, disadvantaged workers or TUPAD sanitation project. And 3, daabot kamay ang pagtulong or AKAP sa OFWs program. Provided that the beneficiaries of the aforementioned shall be separate and distinct from those already covered by social amelioration programs by other agencies of the national government. Aprobado na po ang rekomendasyon ng DOLE ukol sa Social Amelioration Program para sa formal workers. Sinusuportahan ng IATF ang request ng DOLE para sa pag-release ng 5 bilyong piso para sa programa ng DOLE tulad ng una, COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP para sa affected overseas Filipino workers and OFWs and local workers. Pangalawa, tulong panghanap buhay sa ating displaced, disadvantaged workers or TUPAD sanitation project. At pangatlo, ang abot kamay ang pagtulong or AKAP sa OFW program. Lilinawin ko po na iba po ito ang mga subsidiya na ito sa ESP or Emergency Subsidy Program ng DSWD para sa mga targeted beneficiaries. Letter B. The IATF shall exhaust all means necessary to increase the COVID-19 testing capacity of the country, and for this reason hereby adopts and approves the guidelines for COVID-19 mass testing as presented by the Department of Health. Ina-approve na po ng IATF ang mga pamantayan ng DOH para sa pangmalawakang testing ng COVID-19. Gagawin po ang lahat ng gobyerno, ang lahat ng makakaya niya upang ma-increase ang testing capacity sa ating bansa. Letter C. The recommendations of the Department of Agriculture in ensuring food availability and food affordability as presented are hereby approved. The specifics of which are the following. Number 1.
the boosting of domestic agricultural production and food processing in the country. All the agriculture and fishery stakeholders must be considered frontliners, and their movements shall remain unhampered. Number 2, the improvement of food adequacy levels through increased local crop and fish production and livestock and poultry raising, including that of food processing, by A, sustaining budget for agriculture, and B, expanding support for improved agricultural production and productivity. In addition to the previously approved budget of 8.5 billion pesos for the Rice Resiliency Project, the need for additional funding amounting to 22.5 billion pesos for the Ahon Lahat Pagkaing Sapat or ALPAS program or the Plant program of the Department of Agriculture is reiterated. 3, the immediate activation of the local price coordinating councils with the guidance of the Department of the Interior and Local Government or DILG to strictly monitor prices and enforce suggested retail price and price freeze for basic necessities and prime commodities. Aprobado din po ng IATF ang mga rekomendasyon ng DA para siguraduhin may murang pagkain sa ating mga palengke. Kasama sa mga rekomendasyon ay ang pagpapalago ng mga industriya ng agrikultura at food processing sa bansa. Kaya pinapaalala natin na ang mga kasama sa na ito ay kinoconsider na mga frontliners. Kaya sila exempted sa ECQ. Kasama din sa rekomendasyon ang pagpapabuti ng produksyon o ani, isda, livestock at manok sa pamamagitan ng una, pag-sustain ng budget para sa agrikultura. Pangalawa, pagdagdag ng 22.5 bilyong peso sa pondo ng DA para sa Ahon Lahat Pagkaing Sapat or ALPAS program or Plant program ng Department of Agriculture. Ang huling rekomendasyon ng DA ay ang magmobilisa ng Local Price Coordinating Council sa tulong ng DILG upang mabantayan ang mga presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan. Letter D. The recommendation of the Anti-Red Tape Authority or ARTA for the creation of the Bayanihan One-Stop Shop for sectoral agencies involved in accreditation and logistics is hereby approved. Other sectoral agencies are hereby enjoined to create their own Bayanihan One-Stop Shop and coordinate closely with the ARTA for such creation. Aprobado na rin po ang rekomendasyon ng ARTA para sa pagbuo ng Bayanihang One-Stop Shop para sa mga ahensya na kasama sa accreditation at logistics. Inaanyayahan po ang ibang ahensya na makipag-ugnayan sa ARTA para bumuo ng kani-kanilang Bayanihan One-Stop Shop. Letter E. The IATF approves the request of the Department of Transportation to allow the resumption of utility relocation works and resume specified limited works across 13 rail projects, including rail replacement works for MRT3, which can only be done when MRT3 is not undergoing passenger operations, provided that 1, limited mobilization of personnel and skeletal staffing pattern is observed. 2, on or near site accommodations and or point-to-point shuttle services are provided where applicable. Number 3, regular disinfection of workplaces, shuttles, and accommodations are done. Number 4, regular monitoring of personnel's health
especially for COVID-19 symptoms, is practiced. Number 5, strict social distancing measures and proper hand hygiene and all other precautionary measures that the DOTR may implement are observed at all times. Aprobado na rin po ang request ng DOTR na ituloy ang mga utility relocation works at iba pang trabaho sa 13 proyekto tulad ng pagpalit sa riles ng MRT-3 na magagawa lamang pag walang operasyon ang MRT-3. Pinapaalala lang po natin na dapat i-observe ang una, paggamit ng skeletal staffing pattern. Pangalawa, ang paggamit ng point-to-point shuttle para sa mga workers dito. Pangatlo, ang regular na disinfection ng mga workplaces. Pang-apat, ang regular na pagmomonitor sa kalusugan ng mga nagtatrabaho. At panglima, ang striktong pag-implement ng social distancing measures. Letter F. Paragraph H of the Interagency Task Force Resolution Number 18 Series of 2020, providing for a 30-day grace period extended to commercial rents falling due upon micro, small, and medium enterprises or MSMEs within the period of the ECQ without incurring interests, penalties, fees, and other charges is hereby adopted as a national policy. Thus, this policy shall apply to areas where ECQ is implemented for its duration. Ang pagbibigay ng 30-day grace period sa pagbayad ng upa ng mga MSME sa kalagitnaan ng ECQ ay ina-adapt bilang national policy kung saan ini-implement ang ECQ. Letter G. The IATF recognizes the initiatives of the Department of Trade and Industry and Board of Investments in cooperation with DOH and Food and Drugs Administration and the various manufacturers and exporters to repurpose their manufacturing operations to produce critical medical products and devices such as personal protective equipments, surgical masks, thermal scanners, and ventilators. The IATF enjoins the DOH and other public and private health institutions to consider these new capacities in their resource requirement. Kinikilala ng IATF ang mga inisyatiba at mga hakbang ng DTI, BOI, DOH, FDA at mga manufacturers at exporters sa pagre-repurpose ng kanilang mga factory para makapag-produce ng mahalagang kagamitan tulad ng personal protective equipment or PPEs, surgical masks, thermal scanners, at ventilators. Maalala niyo po na kahapon, ibinalita natin na ang mga kumpanya na kasapi ng Confederation of Wearable Exporters of the Philippines or CONWEP ay nagmamanufacture ng mga PPEs na magsisimula after Holy Week. Isa ito sa mga produkto ng initiative ng DTI at BOI kasama ang Department of Health. Ang ganitong mga inisyatiba ang kailangan natin sa mga susunod na linggo para matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa gitna ng ECQ. Kahapon nakatanggap ako ng magandang balita mula sa alma mater ko, ang Philippine Science High School, na pumayag na gamitin ang Quezon City campus para sa pasyente at empleyado ng Philippine Children's Medical Center or PCMC. Pisay is not the only school that has opened their doors and opened their arms for our frontliners. The nurses and health workers of Medical City, for example, have found a new home in Lasal Green Hills. May we all be inspired by their examples and open our hearts to those stricken by COVID-19 and those who care for them. Speaking of our health workers, the President yesterday signed Administrative Order Number 28, which grants a one-time
Special Risk Allowance or SRA for frontline government health workers. Itong SRA ay ibibigay po sa mga public health workers or PHW na nagtatrabaho sa gobyerno, GOCC or LGU tulad ng mga NARS sa government or city hospitals. Ang qualified po dito ay 1. Civilian employees occupying regular, contractual, casual, or part-time positions. At pangalawa, workers engaged through contract of service or job order including report for duty. Para naman po sa mga government workers, isa pong paalala, nag-issue po ang Civil Service Commission ng Public Memorandum Circular na bibigyan ang opisyal at empleyado ng additional 60 days o hanggang June 30 para i-file ang kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth or SALN. Ulitin ko po, nag-issue po ang Civil Service Commission ng Memorandum Circular na bibigyan ang officials and employees of government ng additional 60 days o hanggang June 30 para i-file ang kanilang SALN. In the midst of this ECQ, government recognizes the importance of ensuring that families in need receive their subsidies at the soonest possible time. Nire-report po ng DSWD na tuloy-tuloy po ang pagpapaabot ng tulong pinansyal sa ating mga beneficiaries. Naibigay na po ang pondo para sa 3,723,833 4-piece beneficiaries na umabot sa 16.34 billion pesos. Nakatanggap na po ang 77,674 target beneficiaries ng Parañaque, the amount of which total 621.39 million pesos. Tuloy-tuloy po ang pakikipag-ugnayan ng DSWD para po maibigay ang tulong na ito at nakikiusap po tayo sa mga pinuno ng LGU na kung may mga concerns po tayo sa pag-distribute ng mga subsidies sa kanilang mga lugar, makipag-ugnayan ng diretsyo sa DSWD para matugunan agad ang mga pangangailangan sa lugar ninyo. Siguro mas mainam po na imbes na ilabas natin sa Facebook or sa social media ang ating mga concern or kahit sa anong FaceTime or app o kung ano-ano pa, direkta na lang po nating iparating sa DSWD ang ating mga concerns. Sama-sama, magtulungan po tayo para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Let us help each other, help the most needy. Together, the national government, our LGUs, the private sector, and the Filipino people can beat COVID-19. Together, we heal as one. Maraming salamat po at huwag po nating kalimutan, bahay muna, buhay muna. Sasagutin ko na po ang mga katanungan mula sa ating mga kaibigan sa media. Marami-rami po ito. From Rose Novenario of Hataw. Good AM, bakit ang Davao City pinayagan magbiyahe ang mga taxi at tricycle samantalang sa Metro Manila ay hindi at naging issue pa ito laban kay Mayor Vico? Maraming salamat po. Siguro, ang sagot natin dyan is ang entire Luzon po ay under sa enhanced community quarantine.
Tapos, meron po tayong mga na-issue na guidelines. So, under yung guidelines na yun, under the enhanced community quarantine for the entirety of Luzon, ay nakipag-ugnayan po yung DILG sa lahat ng mga LGUs at nire-remind po sila kung ano yung mga pwede at hindi pwedeng gawin. Hindi lamang dun sa Pasig City, kundi sa lahat ng mga syudad, munisipyo, bayan, probinsya ng Luzon. So meron pong strict guidelines na sinusundan para po coordinated ang lahat ng efforts under the ECQ. Labas naman sa ECQ ay binibigyan natin ng palugit or freedom ang iba't ibang mga LGUs gamit yung mga guidelines po ng IATF kung kailan sila pwedeng mag-community quarantine dun sa kanilang mga lugar. Pero, ganun pa man, tuloy-tuloy naman po yung pagkikipag-ugnayan ng DILG sa lahat ng mga LGUs kahit sa Visayas at sa Mindanao. From Ace Romero, the President admitted that the 275 billion peso allocation for social aid package during the lockdown is not enough to help low-income households for 2 months. But based on his report to Congress, he can tap more than 800 billion from budget appropriations, repurchase deals, and dividends as permitted by the Bayanihan Law. How do you reconcile this? Yung Bayanihan Law, if you notice, may leeway naman na binibigay yung Congress kung magkano yung pwedeng, kung ano yung itatap, no? Depende nga dun sa sitwasyon natin. So, ang situation natin ngayon is very fluid, di po ba? So, una, sinabi natin hanggang April 13 lang. Ngayon, in-extend natin to April 30. So, fluid po yung situation ngayon. Depende sa ano mangyayari, depende sa mga tests, depende sa health capacity natin, depende sa doubling time, acceleration, etc. etc. So, bibigyan po natin ng konting leeway din ang executive at si Pangulo depending on ano ang mga pangangailangan. How does government intend to raise funds for the social aid package at a time when economic activity is significantly slower due to temporary business closures and sidelining of thousands of workers? So siguro ito yung talagang katanungan mo, ano? And kaya nga po, si Pangulo, nung binanggit niya po yung pangalan ni Secretary Dominguez, kasama rin po dyan yung buong economic team ng buong gobyerno. At ang challenge nga po para sa ating economic team is to source the money needed, no? Kasi syempre, kailangan natin mag-raise ng funds at nandito po tayo sa meron na po tayong enhanced community quarantine at it's really very challenging na kailangan, marami tayong kailangan tulungan in terms of our social amelioration. Number 2, syempre yung health capacity natin na kailangan po natin i-enhance palalo, no? And then yung mga pangangailangan ng ating mga hospitals at ating mga frontliners. And then pangatlo, syempre yung economic activity is limited at kailangan din natin mag-raise ng pondo. So, yung economic team ay natasan ni Pangulong Duterte na maghanap ng ways and means talaga na makabuild up ng funds para masustain ang ating mga kinakailangan gawin ngayong enhanced community quarantine. From Maricel Halili, TV5. So that was from Ace Romero, then this time it's from Maricel Halili, TV5. How should we interpret the announcement of the President last night? When he said inclined, does it mean that he is just seriously considering the extension of the lockdown until April 30? Or does it mean that the government has already made its decision for lockdown extension in the entire Luzon? Opo, yung enhanced community quarantine is up to April 30
11:59 p.m. Ito po ang rekomendasyon ng IATF kay Pangulong Duterte na tinanggap ni Pangulong Duterte at in-announce niya po kagabi. At pagkatapos ng kanyang announcement ay verify po namin ulit at ang sagot po ay ang enhanced community quarantine is hereby extended until 11:59 p.m. of April 30. Why have you come up with this decision? Does it mean that the COVID-19 trend is getting worse? So ito po, explain po natin. Kung maalala nyo po, yung totoong nagkaroon talaga ng enhanced community quarantine, yung full enhanced community quarantine natin ay nangyari po talaga nung March 15. Doon mo po talaga naramdaman at nakita yung effect ng implementation ng enhanced community quarantine. March 15. So base sa siyensya at agham and the way we understand the virus, yung sintomas po niyan ay maaring lumabas after between 5 to 14 days from the time of your infection. So sagarin na po natin ng 14 days yan. Ibig pong sabihin, kung tayo po ay nag-enhance community quarantine ng March 15, kailan po talaga natin makikita yung tinatawag na earliest effect ng ECQ? March 15 plus 14 days, sagarin na natin, equals March 29. So base sa ating mga epidemiologists, mga scientists, mga mathematicians at mga eksperto, March 29 lamang po natin makikita yung earliest effect ng ating ECQ para malaman po talaga natin kung tama itong ginawa natin, kung ano ang naging effect ng ECQ dito sa Luzon. So March 29 yan. Base din sa ating mga experts, ang most likely na makita natin ang mas klarong naging effect ng ECQ, most likely makikita natin ng mid-April. So, ganun po. Kaya paulit-ulit po namin sinasabi whether it's the IATF or the Department of Health or kahit sino man, pag tinatanong nyo po kami kung ano ang nakikita nyong naging effect ng ECQ, lagi po namin sinasabi, it's still too early to tell. Kasi naman, kahit yung epidemiologist, pag nagka-count back sila, masyado pang maaga para malaman kung nag-peak, nag-slow down, nag-decelerate, anong doubling time natin, at kung ano-ano pa. It will give us, you need to give us at least mid-April to really study the effect of the ECQ. Yun ang sinasabi ng ating mga eksperto. Kaya po, humihingi tayo ng extension up to April 30 para unang-una, ma-measure po talaga natin ano yung naging full effect ng ECQ. Pangalawa, para ma-increase pa natin lalo yung health capacity ng Luzon at ng buong bansa. Yun po ang reason natin. Doon sa pag-measure ng impact ng ECQ at itong how this COVID-19 is operating and functioning and affecting us here in the country. Ang promise po ng ating mga eksperto, every Monday po, kada Lunes, magre-report sila sa atin, sa IATF, kung ano yung nakikita nilang progression of this disease. And their report will be on a per region basis. Okay? So yun po, kailangan natin ng extension up to April 30 para lubos pa nating mapag-aralan ang COVID-19 na disease na to. Pangalawa, yung sinabi ko, increasing the health capacity. When we say increasing the health capacity, kasama po dyan yung tungkol sa testing. Ang sinasabi ng mga eksperto, para talagang ma-manage natin ang husto ang COVID-19, kailangan po natin
iakyat palalo ang testing capacity ng ating bansa na maabot po natin ang 8,000 to 10,000 tests per day. Kailangan po tayo umabot dyan. At meron pong ginagawang hakbang ngayon ang gobyerno para umabot tayo dun sa level na yon na 8,000 to 10,000 tests per day ang magagawa natin dito sa ating bansa. Pangalawa, kahit na ginagawa natin yung 8,000 to 10,000 tests per day, kailangan mapabilis po natin ang bigay ng results ng test. So we also have to have a 24-hour turnaround time kung saan in a matter of 24 hours dapat mai-report na agad natin sa pasyente or sa person under monitoring or patients under investigation, ma-report agad natin sa kanya kung siya ba ay positive or negative. Pangatlo, kailangan po natin ma-isolate agad. Whether PUI or positive, mild, moderate, severe, critical, kailangan maakyat din po natin yung level natin kung saan we have the capacity to isolate PUIs and COVID-19 patients. Pang-apat, kailangan ng matinding contact tracing at makita natin yung significant decrease ng kaso ng COVID-19. And then, panghuli, yung improve yung self-screening protocol ng ating mga kababayan. Kung lahat po na ito ay magagawa natin, sinasabi ng mga eksperto, maari nating ma-push palalo yung peak ng COVID-19 dito sa Pilipinas as far as year 2021. At sana, by that time, ay makapaghanap na po ng vaccine ang mundo para dito. So yun po yung game plan na we really have to push it back, yung peak, kasi hindi pa talaga natin nakikita ang peak. Alam nyo kung saan makikita ang peak? Pag hindi natin ginawa ang lahat ng ito. So ang tanong nyo ngayon, ano ang plano ng gobyerno kung yan ang gusto ninyo? Yung 8,000 to 10,000 testing capacity per day. So unang-una, kailangan ma-maximize natin yung ating existing sub-national laboratories. So, di ba, ina-announce namin every so often na nadadagdagan na po yung sub-national laboratories natin that is capable of testing. Pag ginawa po natin yung maximization ng existing sub-national laboratories natin, by April 13, aakyat na yung ating testing capacity to 2,600 to 7,000 tests per day. Number 2, kailangan po natin mag-certify ng more sub-national laboratories. Pag ginawa po natin yan, by April 20, mapaakyat na po natin ang ating testing capacity to 4,400 up to 9,800 tests per day. Pangatlo, establish big testing centers in strategic areas around the country, all over the Philippines. Strategic centers, testing centers. Pag nagawa po natin yan, at lahat yan sabay-sabay ha, by April 27, aabot na po tayo to 13,000 to 20,000 tests per day by April 27. So yun po yung mga ginagawa nating hakbang para po at kaya po kailangan pa natin ng additional 2 weeks or more para umabot tayo dyan sa level na yan. Kaya po yun ang naging desisyon ng IATF at ni Pangulo na sana maunawaan po ninyo, kailangan po talaga natin i-extend ang ECQ up to April 30. Okay?
Nawala na ako. Asa na tayo? So, do you see an expansion of ECQ? Is there a need for enhanced community quarantine in Visayas and Mindanao? So, yun na nga, we'll have to monitor it, no? Day by day. We'll have to monitor that. Day by day, week by week. Kaya nga, yung ating epidemiologists at ang experts, ang promise nila that they will report every Monday sa IATF na nakikita nilang trends per region. But obviously, hindi naman tayo talagang dependent na by Monday lamang tayo magde-decide kasi 2 Monday lang yan. Ano? Siyempre, pag may nakita tayong very alarming, then we will come in, no? Or the president will come in. So, siyempre, magre-react tayo as the situation warrants. So, right now, wala pa need, no? Napag-usapan namin yan. There's no need for an enhanced community quarantine sa Visayas and Mindanao. Pero, tuloy-tuloy pa po ang pag-monitor natin ito at ang DILG nakikipag-ugnayan sa lahat ng LGU at minomonitor namin, no? Ang numbers, saan yung mga provinces na alarming. So, lahat po yan ay tinitingnan natin. From Tina Mendez, Philstar, good morning. With the big possibility of extension of ECQ, hindi po, extended na po. What are the figures which the government is looking at that would determine we have reached the peak in the number of COVID-19 cases? Do we have a time frame? Yun na nga po. Pag sinabi mo kasing peak, pag nilift mo ang ECQ, sisipa yan. Yun ang 3 models na po ang nakita namin. And ang constant sa model, pag nilift mo ang ECQ, sisipa pataas yan. Kasi gagalaw na lahat eh. Pag gumalaw lahat, kakalat yan. So, ano ang kailangan natin gawin? Yun na nga, taasan yung testing capability, ang testing capacity natin, no? By the way, nung sinabi kong una na ito, taasan yung testing capacity to 8,000, kailangan may 24-hour turnaround time, kailangan immediately isolate agad tayo, significant decrease in cases, contact tracing, self-assessment, ma-push natin to 2021, pero ito ang mananatiling constant, number 1, social distancing must remain constant. Number 2, yung testing turnaround is 24 hours. And number 3, patients are immediately isolated. So, kung back to normal tayo, sisipa yan. Pipeak talaga yan. Sisipa yan. And it's really gonna go really high. So, pag na-in place na po natin lahat ito ng April 30, kailangan nandyan pa rin yung social distancing. So, ito yung sinasabi natin, magta-transition tayo to the new normal. And the new normal, ladies and gentlemen, is social, physical distancing pa rin. Yun. Kasi if wala yung disiplina na yan, then useless ang lahat ng ginawa nating sacrifice ngayon. Yun po ang bottom line. Kaya paulit-ulit namin sinasabi, what's the new normal? What's the new normal? Yun ang pinag-aaralan ngayon ng technical working group. What's the new normal? So when we, quote-unquote, relax the ECQ, hindi siya kasing tindi ng ginagawa nating ECQ, but social distancing still has to happen. If we do that, then we don't have to even think about hitting the peak. No? Kasi pag sinabi mong peak, what's the worst case scenario? Yan ang peak eh. Ang gusto natin mangyari, hindi mag-peak, mag-flat. So even if you lift the ECQ, or not, it's not really lift eh, it's relax the ECQ. By April 30, kung lahat ng mechanisms na to are in place, social distancing still has to happen. Number 1. 2, testing still has to happen. And number 3, isolation also has to happen. Yan po ang new normal para ma-push back natin ito. So pag sinabi mong peak, yun po yung
Kasi flat is not really flat eh. Flat is may konting umaangat na ganyan eh. We can push that back and maintain that hanggang 2021. By 2021, hopefully, a vaccine is found. Pag may vaccine na yan, then we can go back to the old normal. Something like that. No? Again, when I say something like that, I say it loosely because even the experts really don't have any answer to this. This is something very new to all of us. There are reports of increased number of deaths due to natural cases, particularly of immunocompromised patients. In reviewing the situation, how does the IATF factor in the statistics of deaths of PUIs but not actually tested for COVID-19 in the past 1 to 2 months? I think we should refer that to the experts or DOH. Pero sa akin dito, siguro ang emphasize ko lang, kaya nga kailangan mabilis yung turnaround time ng testing natin. And we're getting there. Number 2, has the President given consent to reclamation projects at Manila Bay? Please expound on his statements last night. Wala po. Unless you see a paper to that effect signed by him, then no, status quo pa rin. Number 3, please issue a statement on government efforts to prevent scams now prevalent in social media where hackers of FB accounts impersonate and ask money from unsuspecting contacts of a hacked account holder. Please report immediately to the PNP, Cybercrime Division, the NBI, or the CIDG. Joseph Morong, GMA 7. Why is the President saying now that the government does not have the money? No, he's not saying does not have the money. Ang sinasabi niya lang na inatasan niya si Secretary Dominguez na right now, since we're extending the ECQ and we're doing all of these measures, and then we have to take care of our frontliners, and ngayon may pagbibigay ng social amelioration, may mga gustong sumali rin sa social amelioration. So with all of these things happening now, syempre the previous numbers don't have to change necessarily. So because of that, then we need to look for additional sources of funds. The extension, is it Luzon-wide or just NCR? Luzon-wide. How about Visayas and Mindanao? We'll continue to monitor Visayas and Mindanao, but they are not obliged or under an ECQ. What are the do's and don'ts until April 30? Same rules apply. In-extend lang po natin yung April 30, ang ECQ up to April 30. So kung ano man ang mga do's and don'ts natin, sa lahat ng mga nabanggit na ng IATF, na issue na guidelines ng IATF will remain. From Sherry Ann Torres, ABS-CBN. Number 1, may mga info na nakakarating sa amin na sa Regions 3 at 4A namimigay na rin ng cash aid, pero doon sinasabihan sila umano ng mga kinatawan ng barangay o DSWD na yung ibibigay sa kanilang 5K or 6K may kahati silang isa o dalawang kapitbahay. Ang paliwanag daw sa kanila pinagkakasya kasi ang budget at kung hindi sila papayag wala silang makuha. Pero pagpirma mo sa receiving copy, nakalagay doon ang full amount na 5,000 or 6,000. May nakarating din po bang mga ganitong info sa inyo? Personally, ako wala. Pwede po ba ang ganitong sistema? Of course, hindi. Ano po ang mangyari sa mga local na officials o DSWD personnel na papatunayang gumagawa ng ganito? Siyempre, hulihin sila ng pulis. Kaya nga po, ang under our policy guidelines, nung social amelioration, kailangan po nandun ang PNP pag namamahagi ng social amelioration, nandun po ang PNP na nakabantay para po kung may mga kalokohan ay agad hulihin yung mga gumagawa ng kalokohan. Joseph Morong, GMA 7. Additional question. President Duterte said he will factor in the middle class in the social amelioration program. How and how much will it cost? Gaya ng sinabi niya kagabi,
Sabi niya, pag-aralan namin, titingnan namin, pero syempre, number one, ang unahin muna natin yung mga nangangailangan. Yung poorest of the poor, gaya ng sinabi niya. Yung marginalized sector, yung nasa non-formal, yung mga nasa informal, yung mga mahirap nating kababayan, yun po ang unahin natin. Pag-aaralan po itong sa middle class. Syempre, pag-aaralan niya ng ating economic team, at pag-aaralan ang kung hindi naman social amelioration, kasi hindi sila pwede sa social amelioration. So, kailangan pag-aralan natin ano pang maaring programang ibigay natin sa kanila. Kasi hindi naman sila tugma sa guidelines ng social amelioration. So, there has to be another program with another fund source and another set of guidelines. So, kailangan pag-aralan pa natin yan. Because it doesn't necessarily have to be a social amelioration package also. There are other ways wherein we can help the middle class, no? And not the same as the social amelioration. From Trish Terada, CNN. We'd just like to clarify the President's statement. Have the task force and the President decided to extend the ECQ? Yes. We've come to an agreement, and like we said, ultimately, it will be the President who will decide, and he has decided, and we verified that after he spoke in his televised statement to the nation. Is it final already, sir? Yes. What made the government arrive at this decision? Na-explain ko na po. From Prince Goles, Politico Abante. Good morning, Cabsec. Ano po yung protocol sa mga pasyenteng namatay sa COVID, particularly those who died inside their home? May ayuda po ba ang gobyerno sa pamilya ng namatayan dahil sa COVID? Yes. Na-announce po na namin ito na DSWD is giving 25,000 pesos burial assistance or assistance to the family ng namatayan. From Tuesday New, DZBB, question for Cabsec. Saan hinugot ni Pangulong Duterte ang sinabi niyang nasa hangin na ang COVID-19? May official stand na po ba ang DOH o who dito? Or may official stand na po ba ang DOH or WHO? Dito at nasabi ito ng Pangulo. Ang basis po ni Pangulo, sa meron din siguro mga nakapanood nito, may isang Japanese television news network na lumabas ng news report, no, or documentary, if you will, kung saan pinag-aralan ng mga scientists and doctors yung tungkol sa microparticles ng breath ng tao kahit siya ay nagsasalita. So, using nga yung infrared, these high-tech devices, na-detect po nila na even when a person is speaking, meron pong mga microparticles. Kahit hindi siya umuubo, kahit hindi siya nag-hatching, nagsasalita lamang, may microparticles. Pero hindi pa po conclusive yan. Nabanggit lang po ni Pangulo na isa ito sa mga pinag-aaralan. But there is still no conclusive findings or statement from the DOH or the WHO for that matter. Kaya nga po, isa rin yun sa mga napag-usapan namin sa IATF kung saan napagdesisyonan na po na magsuot ng mask, any form of mask, para may additional protection lang ang ilong at bibig. From Henry Uri, DZRH. Sir, good day po. Sinabi ng Pangulo kagabi, natutulungan din ng gobyerno ang mga middle income earners. May napag-usapan na po ba ang IATF tungkol dito? Anong tulong bibigay at paano ang implementasyon nito? Gaya ng sinabi ko po, ay inatasan ni Pangulo ang isang grupo made up primarily of our economic managers, no, to study this proposal. Pero dahil yung JMC ng social amelioration ay napirmahan na, hindi po natin pwede gamitin yung JMC na yon, kasi that's particularly social amelioration package, nakalagay doon lahat ng mga qualified beneficiary. So kailangan pag-aralan pa anong programa at saan pondo kukunin po yan. Yun. So
From Francis Wakefield, Daily Tribune, sabi ni Sec Galvez, the Luzon-wide enhanced community quarantine has largely contributed in slowing down and preventing the spread of COVID-19. Totoo po yan. May trend nga ba ng pagbaba at may datos pa po to support this? Pero sa address ni Pangulo kagabi, government is still inclined to extend ECQ for 2 weeks. Ito rin ba ang maging suggestion ng IATF kay Pangulo? Yes, we made that recommendation. Yes, the President has decided to extend the ECQ up to 11:59 p.m. of April 30. Yung trend, syempre may mga tinitingnan tayong numbers. Pero sinasabi ng lahat ng eksperto, masyado pang maaga. Kasi tulad ng sinabi ko, ang tinitingnan mo dyan, March 29, makita mo yung initial effects ng ECQ. Mid-April natin makikita yung most likely effects ng ECQ. So, kaya pa ulit-ulit namin sinasabi masyado pang maaga. Second question, can we also kindly get a breakdown of the 200 billion peso disbursement if it has already been given out or point us the right direction, DBM or NTF? Actually, dapat kasama ito sa report of the President to Congress, no? So siguro by tomorrow makakabigay po kami ng highlights, no, ng President's report to Congress. But it's already been submitted to Congress. So obviously yung 200 billion ay hindi pa po fully disbursed. No? So nakita ko I browsed through the report and hindi pa fully disbursed yung 200 billion. In fact, only 100 billion has been released to DSWD so far. And dun sa 100 billion, hindi pa yan fully disbursed. Yun yung hopefully by this week. But obviously yung challenge natin is magma-Monday, Thursday at Good Friday na po. Na dapat mailabas na po yung 100 billion na yan at maipamahagi na dun para sa social amelioration. The President last night said that the fund earmarked for 2 weeks would soon be depleted. Ito rin ba ang nakikita ng IATF? Yung 100 billion, yes, in 2 weeks, that should already have been spent or distributed, no? But yung 100 billion na remaining, that is for another month, no? Kasi yung 200 billion, that's good for 2 months worth, di ba? So itong unang 100 billion, kaya 100 billion muna ang nirelease because that's for the first month. Kumbaga, that's the first month worth of social amelioration. Pero may second pa na coming na dapat na social amelioration if need be or if needed, given kung magka-extension nga tayo or kailangan natin tulungan yung mga mahirap natin mga kababayan. From Heidi Sampang, DZAS, matapos ihayag ni PRRD na sang-ayon siya sa apela ni Governor John Vic Remulla na bigyan din ng ayuda ang nasa middle class. Yes, seryoso bang kinokonsidera ng IATF ang bagay nito na binigay muna sa economic managers. So they will submit, they will study make a proposal, then present to IATF. Pero wala pa po yan. Pinag-aaralan Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Okay mga kasama, yan po ang tinig ni Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles, ang spokesman ng IATF. At ulitin ko lang ho, isa po sa pinakamalaking sinabi niya ay extended na po ito hong lockdown, Luzon-wide lockdown na ipinatutupad. Yung mga regulasyon mananatili po at yung mga siyempre yung exempted ho, yung lahat po ng mga exemption na naunang binanggit ay mananatili. Yan po, aprobado na raw po yan ni Pangulong Duterte
At abangan ho natin hanggang April 30, 11:59 ay mananatili ito pong lockdown. Okay, so ingat ho Manatili po tayo sa bahay at marami ho nagtitext sa atin at marami pong nangyayaring kaguluhan. At ito ho, sana ang gobyerno kumilos po kaagad dito dahil sa nag-aaway-aaway na ho yung ating kababayan. Hindi malinaw kasi yung binabagit. Sabi po ni Pangulo, hindi, lahat makakatanggap. Sabi ni Speaker Alan Peter Cayetano, lahat ng pamilya makakatanggap. Sabi ng DSWD, hindi, yung mga pinakamahirap lang sasalain yan. Naku, naloko na. Okay, maraming salamat mga kasama. Ako pa rin yung Radyoman Eli Saludar. Ang oras na natin sa buong kapuluan. 10:37. Ngayong panahon na kailangang sama-sama tayong lumalaban, magkapit-bisig tayo upang madaling